ulit na naman ngayon, gusto nating malaman, no? Maganda ba mag-invest sa mutual fund? Siyempre, kapag tinanong mo yon, ibig sabihin, interested ka sa mutual fund. So, yung ipapakilala natin sa inyo is hindi lang yan investor ng mutual fund. No? Marami pa siyang investment. At so, kapag investment lang yung pag-uusapan, ay mauubos yung time natin, hindi mauubos yung isa-isang i-discuss na investment sa atin ng ating speaker. Pero dahil investment sa mutual fund ang pag-uusapan, syempre ang i-discuss natin is mutual fund lang. Ang aking tinutukoy ay ang ating butihing engineer, isa sa pinakamalaki sweldohan dito sa Saudi Arabia yan. Pero katulad sa atin, hindi habang buhay ang pag-i-empleyo. Mayroon din time na pwede na tayong i-retire. So, ni-retire na siya ng kanyang employment sa Saudi Arabia. Pero nagsisi ba ang ating speaker? Hindi. Bakit? Kasi fully prepared siya. Ibig sabihin, naka-place na yung kanyang mga investment. At kasama sa mga investment na yan ay ang mutual fund nga. Ngayong hapon, let us hear and welcome our speaker about mutual fund, si Ginoong Engineer at Marketing Director ng IMG, Engineer Nap Cipriaso. Thank you, CEO DTM Joey, for that introduction. At magandang gabi po sa inyong lahat. Lahat na ba ay nakapasok na? Hinihintay ko lang yung isa kong participant from Philippines. Medyo tinitingnan-tingnan ko lang. So, malakas ba yung audio ko? Nadidinig? Yes po, loud and clear. Okay, wait lang. Meron pa ba? Okay na po. We are already 49 inside the room. No problem. Siguro habol na lang yung in-invite ko. Yung isa kong anak na nasa Pinas, hindi daw sa ngayon, sabi ko mag-login siya. Pakibantay na lang Ma'am Tess, pag pumasok, lalagay niyo naman yung name, junior ko yun. Well, once again, magandang gabi po sa inyong lahat. And for tonight, I was tasked to do the presentation on mutual funds investment. So I will start with understanding the basic of mutual fund investment. Okay po? But before we proceed, palagi po natin sinasama ngayon itong IMG dahil nga yung pong mutual fund o anuman na investment ay hindi naman itinuro yun sa school. So, palagi ko pong sinasabi ng itong IMG ay ang virtual school natin para matuto ulit tayo ng mga bagay-bagay na hindi natin natutunan sa school. Lalo na ang pagdating sa usaping pinansyal. Ngunit, sino po si IMG? Ito, mabilisan lang po at lahat po ng presentation natin, sinasabi natin kung sino si IMG. Ang IMG po ay International Marketing Group. It is a financial services company in the financial industry sa Pilipinas. It aims to assist people who want to help themselves achieve financial security through financial education by teaching them how to build a solid financial foundation. At tandaan po natin palagi itong term na build a solid financial foundation. Ito po ang pinaka-importante kasi. Now, we have established partnership with the biggest companies in the financial industry. Of course, meron po tayong corporate office sa 9th floor ng Kings Court Building 1 sa Chino Roses Avenue, yung dating Pasong Tango Extension sa Makati. Kung gusto po ninyong puntahan at alamin ninyo, baka yung iba nagdududa na scam yata ito, puntahan po ninyo opisina nila. Okay po? Okay. We have a vision to create a new industry where everyone is able to learn
what the wealthy people are earning. Bringing the secrets of the wealthy to all. Yan, maliwanag po yan. Yan ang itinuturo ng IMG. Malaman din natin kung paano yung mayaman lalo yung mga mayayaman. Because sabi nga nila, everyone has the right to become wealthy if they have the right information. Ito po nga, iniisa-isa natin yung mga information na yan na dapat ninyong matutunan. Okay. IMG's mission is to create wealth for families. A few years back, IMG was given the task to educate 1 million family worldwide. At na-attain ko yan last year. Before the middle of last year, na-attain yung 1 million. Eh dahil po nakita ni IMG na kayang-kaya pala nitong mga member ko, eh ginawa niya po ngayong 10 million families by 2025. Makakaya ba natin yon? Ano, kaya natin? Sagot, mga members, of course, Yes. kakayanin natin. At this time po, we have almost around 1.7 million. Okay, we thought financial literacy, which is a global campaign of IMG, so that no family would be left behind. Yan po ang pinaka-importante. Ito po munang pag-usapan natin, why do people fail? Ang dami na po kasing nag-try na mag-invest, magnegosyo, kasama na po ako dyan at si CEO Joey, pero lahat po nag-fail. When it comes to securing and saving their future, many good people fail. Hardworking people, smart people, young people, old people, teachers, engineers, doctors, OFWs, etc., etc. Many end up retiring without enough savings. Yan po ang isang realidad. These people don't set out to fail. They do because they fail to plan and manage their personal finances. Eh bakit kaya? Ito kasi, the main reason is they lack financial education. Kaya nandito po si IMG para mag-review kayo or turuan ulit kayo ng financial education. Okay po? Now, here's the stages of money. Wealth management. First, we have to make money. That's obvious naman po eh. Kasi wala kang i-invest kung wala kang pera. Then, we have to save money. After that, we just don't save the money in our bank or in our home. Eh dapat, we grow the money. Patubuin natin. Ibig sabihin, in other words, pagtrabahuhin din natin yung pera natin. Malalaman po natin na yung pera pwede pala magtrabaho din. Malalaman po natin yan. So, dalawa tayong nagtatrabaho. Ako at yung pera, nagtatrabaho din. And we have to protect that money. And pati yung gumagawa ng money, tayo po yun. Okay? Okay po. So, how do we do that? Ang lahat ng yon. Eh, madali lang naman po yun. Let us become our money manager. Paano ka namang magiging money manager? Hindi ka naman accountant o hindi tayo accountant. Madali din lang po yan. Andiyan pa ako? Rinig pa? Okay. First, we have to understand how money works. And second, we have to make money work for us. Yun nga, para dalawa kayong naghahanap buhay. Okay po? So, ito po. Punta na po tayo doon sa investment. Ano daw po yung investment? Investment is an asset that is purchased with the expectation that it will generate income or appreciate in the future. Simple lang naman po yan.
Halimbawa, bumili kayo ng bahay at inaasahan po natin na mag-appreciate siya in the future or mag-generate ng income kung sakaling yung bahay ninyo paupahan. Ang sabi nga po ni Mr. Robert Kiyosaki, an asset is something that you bought and puts money in your pocket. Yung binili mo siya, pagkatapos magdadala ng pera sa iyo. Whereas, ang opposite po ng asset ay yung liability. Yun naman pong liability is something that you bought but takes money out of your pocket. So, marami pong usapin dyan na halimbawa, ano ba yung car? Is it an asset or liability? Kung bumili pa kayo ng sports car na napakaganda, napakamahal, at ililis ninyo lang, then that is a liability. Ayun, kung bumili po kayo ng car at ipinapasada ninyo na mag-Uber kayo, mag-Grab, then that can be considered as an asset kasi nagpapasok siya ng pera sa inyo. Isang sample lang po yan. So, let us proceed po. Okay. What is the purpose of investment? Bakit nga naman tayo nag-i-invest? Well, of course, bago po tayo mag-invest is we have to establish our financial goals. So, ito po ang tatlong mahalagang bagay bakit tayo mag-i-invest. We have to know what are your financial goals and when will you need the money. Kailan po masagot natin yan. Hindi po yung basta lang tayo invest nang wala tayong patutunguhan. How much can you afford to invest? Or how much would you plan to invest? Important yan. Ang pangatlo po na napaka-importante ay what is more important to you? The stability of the investment, which has lesser risk and lower returns, or you want with higher returns on investment, which may be potentially higher risk also. Ganun lang po yan. Proportional po yung risk sa returns. So, magdadaanan po natin yan, how you will manage it. Okay po. Now, we come to our subject matter for today. Ito nga po yung mutual funds. Isa po ito sa mga investment vehicle na pwede nating pasukan. At sa mga baguhan sa investment, sa mga ganitong tinatawag itong paper assets, ito po ang ini-recommend o sinasuggest ng IMG. Okay po? So, now, the secret of the wealthy is now available to you or to us. A mutual fund allows the average person to have equal investment opportunity with the wealthy. Bakit po ganoon? Halimbawa po, gusto niyong bumili ng share sa isang malaking korporasyon. Kung wala po kayong milyon, hindi po kayo papansinin noon. Hindi kayo pagbibigyan. Kung meron ka lang 1,000 pesos, alam mo, kausapin mo pa yung malalaking kumpanya at willing ka mag-invest sa kanila. Hindi ka po nila papansinin. Now, with mutual funds, you can start with 1,000 pesos. At magiging part owner ka na ng mga malalaking kumpanya. Okay po? Let's proceed. So, a mutual fund allows many investors to pool their money. Ito po, mamaya po, paliliwag natin paanong ginagawa yan. Then, professional money managers invest in a diversified portfolio of securities. They invest the pooled assets in many different companies in variety of industries. Dinadiversify po nila yan para to make sure na yung investment natin ay kumita. Kaya nga po, hindi yan inilalagay lang sa isang
uri ng industriya, kahit man bumili sila ng stocks, hindi lang po yan halimbawa sa financial industry, hindi lang po, pwede din sa services, pwede din sa holding company, pwede rin sa mga industrial companies. So, yung pong fund manager, sila po ang gagawa niyan. So, tayong investor po, hindi natin po aalalahanin yan. So, as an investor, you own shares in proportion to your investment. Of course, obvious naman po yan. Kung nag-invest ka ng 1,000 pesos, depende kung anong mutual funds kinuha nyo. Halimbawa sa Soldibo Fund ngayon, yung 1,000 pesos, dahil nasa 0.6 yata ngayon ang NAV ng Soldibo ING. So, roughly po, yung 1,000 pesos ninyo, siguro makakabili siya ng mga 1,700 shares. Pero kung mas malaki po ang ipinasok ninyo, mas malaki din yung makukuha ninyo share. Yun po ang ibig sabihin niyan. So, you receive your proportionate share of any earnings on the investment of the funds. So, gano'n din po, pag mas malaki po yung inyong investment, of course, malaki din yung magiging share ninyo sa earnings nito or sa kita nito. Okay? Maliwanag po. But you can start with 1,000. Okay po. So, sinasabi nga po, mutual fund is ownership of shares in the company. At nakalagay po dito na long term kasi para po makuha natin yung volatility ng market, ma-mitigate natin, kailangan long term yung investment ninyo. Mamaya po, paliwanag natin yung tungkol dyan, so kung anong technique ang ginagamit dyan. So, mutual fund is an ownership in these companies. Alam po naman siguro natin na these are the big companies in the Philippines. These companies consist admit ko lang ito sa akong ito po mga kumpanyang ito po ang nagko-compose ng ating Philippine Stock Index. So, sila po yung mga blue chips company at malalaki po talaga silang kumpanya sa atin. So, yung pong pera natin ay dito ini-invest ng ating fund managers. Ito po ang ginagawa nila niyan. Okay. How mutual fund works? As we said, a mutual fund is money pooled by a certain number of investors. Tayo po, itong mga investors, pinagsama-sama natin yung pera natin dyan. Yung isa may 1,000, yung iba 10,000, yung iba 5, yung isa 100,000, kahit ilan po. Each fund has a specific mandate or purpose and a professional fund manager who invests the money based on the specific strategy and goal of the fund. Ano pong ibig sabihin nito? Kung kayo po ay bibili ng mutual fund, kasi napakadami po niyan meron po doong tinatawag na fund facts sheets na pwede po ninyong basahin. Dapat nga po talaga basahin ninyo Nandun po nakalagay saan nila ilalagay yung pera i-invest mo o ng investors. Ilang porsyento ng iyong pera ang nakalagay sa ganong kumpanya o ganong industry. At mamaya po sa mutual funds, makikita po natin din doon. Okay? So, ganito po yan. So, yung pera natin ng mga investors na pinagsama-sama dito ay ima-manage nitong fund manager. As we said, bahala po sila magpatakbo niyan. They make sure nakikita yan. So, ipapasok nila yan dito sa mga securities na to. Kasama po dito, hindi lang po ito stocks. Mamaya po malaman natin na hindi lang yan sa stocks. Kasama din po dyan yung mga government securities, mga fixed term deposits, mga bonds, saka kung ano-ano pa man. Basta kung saan kikita yung pera natin. Well, of course, because they are managing it properly, they would make sure that it generates an income or returns. Tawag ito. Yung kung kikitain nila dito,
ay ibabalik doon sa investor. Okay po? So, it's up to the investor kung gusto niyang ipaikutin uli yung pera niya doon or i-withdraw niya na. Nasa kanya po yan. Okay? Maliwanag pa ba? Diyan pa ako, no? Okay po. Lahat po naman ng mga investments, eh, may mga... Wait, pumasok na yung anak ko. I-admit ko lang yung anak ko sa Pinas. Okay. Lahat naman po ng mga investments, kasama na ang mutual funds, ay may mga advantage and disadvantages din. Ito po ang advantages ng mutual funds. One, there is a professional management that handles the fund. Number two, it is diversified, as explained po kanina. And number three, yung liquidity po. Ibig sabihin nito, you can withdraw anytime. May processing time lang yan ng mga 3 to 5 days, depende po sa fund. Pero nakalagay po yan doon sa fund facts. Makikita ninyo kung ilan yung processing time for withdraw. It has a low investment minimums. As I said, the minimum investment is 1,000 pesos. Dati po, noong mga panahon, hindi ka basta-basta makakapasok sa mutual funds kung wala kang 100,000 or 50,000. Then around 10 years ago, kasi nung magsimula ako, binaba nila yan sa 5,000. Then ngayon nga, 1,000 na lang. At yung top up mo, yung pagdagdag mo ng investment, minimum po is 500 pesos. Of course, you can invest as often as you want and as much as you can. Now, it is, one advantage po is the ease and convenience. Kasi nga po, lalo na ngayon, online na tayo lahat, madali lang pong mag-execute ng order sakaling gusto mo mag-withdraw. At kung gusto nyo pong mag-top up, madali na rin lang po. Online lang po lahat ngayon. So, very convenient po. Okay? As I said, aside po ng mga advantage, meron ding disadvantages yung mutual funds. Kasi, hindi naman po lahat ng investment is, tawag ito, may advantages. Meron din pong disadvantages. Kahit po anong investment. So, sa mutual funds ito po, the returns are not guaranteed. There are risks involved. Kahit naman po anong investment, eh ganun talaga eh. Okay? Yan po ang dapat maintindihan natin. Kaya nga kung mag-i-enroll kayo sa mutual funds company, meron doong questionnaire tungkol sa risk appetite mo. At malalaman doon kung ikaw ay moderate investor, aggressive, or tawag ito yung sigurista na tawag ba sa investor na yun? Aggressive. Okay. Hindi, aggressive na nga yun, yung sigurista. Hindi pumasok sa isip ko yung English. Okay. Conservative. Please can use Conservative, conservative. yes. Thank you. Hindi pumasok sa isip ko yan. Conservative investor, yung sa moderate, yung sa aggressive. Ako po nandun sa aggressive kasi nagkakabul ako. Now, number two, fees can reduce your return unless you have zero load benefit. Ito po ang isang advantage if you join the IMG. Pag-uusapan natin later din. Dahil bawat pasok ninyo sa mutual funds or bawat bili ninyo ng mutual fund, zero po yung load. Yung ibig sabihin, wala yung entry fee or tawag nila service fee o yun ang tawag nila doon, entry fee. Ang ibig pong sabihin nun, pag bumili kayo ng mutual funds sa mga mutual fund company at hindi kayo member ng IMG, babawasan po yan ng 3 to 3.5% depende sa fund na binili ninyo. Okay po, sayang din. Halimbawa, naglagay kayo ng 10,000 pesos, so may 350 nakakasing doon. Sayang din. Eh, kung i-equate natin sa value ng IMG Soldivo Fund ngayon, roughly mga 600 o 650 shares din yun yung mawawala sa inyo. Eh sayang din. Okay po? Now, ito
Ito ang pinakamahalaga na disadvantage ng mutual fund. You can lose money. Tandaan po natin, kaya nakapula po yan, naka-highlight, you can lose money. Wala naman pong siguradong investment dito sa mundo. Yan po ang we have to accept this. Okay? Ang sabi nga ng mga insik, pag ikaw takot lugi, ikaw hindi kita. Yan lang po. So, huwag kayong mag-alala. We have some way how to mitigate the losses. Okay po? Okay. I just want to make a quick comparison between mutual fund and UITF. Kasi po ang dalawang product na to ay very similar ang operation. Paano sila gumagana? Tulad po ng UITFs at yung mutual fund, naka-invest din po sila sa mga government securities at sa mga stocks, depending nga po doon sa fund or sa mutual fund or UITF. But meron po silang pagkakaiba. Ito, mabilisan lang po. Then, from mutual fund, who offers, of course, investment companies. But yung UITF po, sa bangko, direkta. And who sells mutual funds? Mga SEC licensed advisors. Doon po sa UITF, yung bank employee lang kausap mo doon. Posibleng yung bank manager. Pag magandang depositor ka, o-offer lang kanila. Tulad po nung last year, nung pagpunta ko sa BPI, kinausap ko ng bank manager, ina-offer na akong mag-invest sa UITF nila. So, ganun po. Then, what you buy, of course, sa mutual funds, you buy the shares of mutual funds. Dito naman sa UITF, may tinatawag silang unit of participation. Yun po ang bibili. No? Parang shares din, pero yun po ang term nila. Yung pricing is based on the net asset value per share. Gano'n din po yung UITF, but it's called net asset value per unit. So, similar din po sila. Now, who regulates? Ito pong mutual fund is regulated by the Securities and Exchange Commission, and the UITF is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Which law governs these managed funds? Okay. Mutual fund is governed by the Republic Act 2629, which is called the Investment Company Act of the Philippines. Whereas the UITF is governed by the Republic Act 8791, which is the General Banking Law. Ito po ang pinakamaganda. Yung tax advantage po. Ang mutual fund po, non-taxable. Ayun po ang maganda doon. Yung UITF po, may withholding tax yun. The moment nag-settle ka ng UITF mo, then meron po akong UITF na kinuha ko na, i-withdraw ko na, may bawas po talaga. Doon sa kita mo, may withholding tax. Sa mutual funds po, wala. Yun po ang lamang ngayon ng mutual funds. Okay? Ito po ang ilang mutual fund companies na under ng IMG. Ito po sa mga pinopromote natin sa IMG dahil pag dito po kayo kumuha sa mga company na ito, ay wala po yung entry fee. Okay? So ito po yung Philam Asset Management, PAMI, nakakalito nga, FIMI, okay. Philippine Equity Management and Soldivo Funds, Atlam, FAMI, and Sun Life Asset Management. Sa ngayon po, ito pong mga company ito ang nire-represent ng IMG at pag dito po kayo bumili ng mutual funds, wala nga po kayong entry fee, yung tinatawag na zero load. Okay po, ito na po yun. You have zero load forever on all funds sold by Ramiro Financials. Exclusive lang po yan for IMG members. Alright? Now, ito na po yung types of mutual funds. Now, depende nga po yun sa kung anong type na investor kayo. Gumawa lang po ako ng quick tabulation para madali po ma-compare. So, okay po. Isa-isa natin. Yung equity funds,
They are ideal for high-risk investors with experience in stock market investing who wants to maximize their profits. Okay? The balanced funds, these are good for low to moderate risk investors who wants to earn a bit higher profits than bond funds. Di ba po? Then, ito namang bond funds is to low to moderate risk din investors who wants to protect their money, their savings against inflation while earning higher profits than time deposits and money market investment. Okay, so we have another one po, yung money market funds. This is for low risk investor. Yung mga konserbatibo, sigurista, dito lang po sila, who wants to prevent their money from losing its value while earning a little higher profit than regular savings or checking accounts and time deposits. So dito po sa money market funds, at least makakakuha kayo ng medyo mataas sa inflation rate or equal to inflation rate. So kahit paano po, napipreserve yung value ng pera ninyo. Yung mga sigurista po dyan. Okay po? Now, where the funds are invested. Okay, itong second criteria po. Sa equity funds, shares of stocks listed in the Philippine Stock Exchange. Ito po, dahil equity funds nga po to, 100% sa stock market po ito naka-invest. Dito nga sa Philippine Stock Exchange natin. Balance funds, it's a mix of shares of stocks and bonds. Kaya nga balance, typically 60% stocks and 40% bonds. Okay po? Then, yung pong bond funds, they are invested in fixed income, long-term securities such as Philippine Treasury notes and other government bonds and corporate bonds. Alright? Ito naman pong money market, it's a risk-free. It is invested in risk-free, short-term securities, including time deposits, government treasury bills, and corporate bonds. Yan po. Dahil po dito sa mga investment vehicles na to ay medyo sigurado dito ang kita. Medyo bawa ka lang. So, ito na po. Ang next criteria natin is the investment horizon. Depende po yon kung gaano katagal ninyo kakailanganin yung pera. Okay. For equity funds, should be long-term, 5 years or longer. Mamaya po, makita natin kung bakit kailangan matagal siya sa equity ang pera ninyo. Then, balance funds, this is medium to long-term, 3 to 5 years. Itong bond funds, or medium to long-term din, at least 1 to 3 years. Then, yung money market funds is short-term, 1 year or less. Okay, depende kung kailan ninyo need yung pera ninyo, dito po kayo, itong panpasya ninyo. The goal is, for equity funds, it's a long-term capital loss. Kung gusto niyo talagang palakihin yung inyong pera. Now, balance funds is medium to long-term capital loss. Bond funds is capital preservation, and money market funds is also capital preservation. Ito nga po, na kung naninigolo kayo na hindi mawala yung capital ninyo, dito niyo na ipasok. Kaya lang mababa nga lang po diyan ang kita. Pero sigurado naman na nandun yung pera ninyo. Now, the risk involved, risk naman po, depende sa risk appetite ninyo. If you are an aggressive investor, you can take higher risk, then pasok niyo sa equity. And kung conservative to moderate investor kayo, pasok niyo sa balance funds. Conservative to moderate din ang bond funds, pero medyo short term siya. O kung talagang conservative kayo na gusto niyo lang na ma-preserve yung pera ninyo, pasok niyo lang po sa money market funds. Okay? Now, ito nga po kanina, yung sinasabi natin na you may lose your money. So you should have a strategy. You should establish an investment plan and maintain your strategy when market becomes volatile. Okay po?
Ang ibig kong sabihin yan, kasi naka-invest tayo sa stock market o kahit naman ano pang investment vehicle natin dyan, eh, nakabase po yan sa ekonomiya natin. Kahit anong bansa po, kahit saan. Hindi lang po sa atin. So, ibig sabihin, there is a time na yung market natin is down. Tulad po ngayon. Kung makikita po ninyo yung stocks natin, early or late 2019, napakaganda pa. Pagpasok ng 2020, January, nagsimula na pong bumaba hanggang ngayon. So, we don't know up to when ang pagsadsad nito. But based on mga napanood ko na mga market review ng Call Finance or ng Atlam, kay Mr. Rex Mendoza, they are very much positive that we can recover quickly. Na tinatawag nilang V recovery, yung bagsak ng biglang taas. Or they're expecting a V recovery or U recovery. Okay? Pwede po nating paliwanag yan later. Okay po. Ito po ang isang technique or strategy na ginagamit para ma-offset yung mga investment risk natin. Para hindi po kayo matakot na mawawala yung pera ninyo. Ito nga po, meron po tayong tinatawag na money cost averaging. It is a strategy to systematically purchase shares at a constant amount invested in a specific time interval to offset investment risk. Ito na nga po, yung volatility ng market, and parang roller coaster yung takbo ng market natin, which is totoo naman. Gumagamit naman itong mga investor ng estratehiya. So ito, isa po itong money cost averaging. Okay po? Dito ko na po itutuloy sa example para madali ninyong maintindihan. Okay po? Scenario 1. Yung economy natin is pataas. Pataas ang presyo ng mga securities natin. Okay po, ano po ang mangyayari kung mag-invest kayo? Assuming may 100 pesos kayo every month na i-invest sa mutual funds. Okay, mutual funds na lang po gamitin natin, huwag na mo ng stocks. Okay. Sa unang buwan and month 1, your 100 pesos can buy 10 pesos sa share price na 10 pesos per share. Okay po? On the second month, tumaas po, naging 12. Siyempre, at 12, yung 100 mo, kunti na lang mabibiling share, 833. Okay, then tumaas uli siya on the third month. Natatakpan itong notice. So, wait muna, may pumapasok. Okay. Then on the third month, tumaas uli siya, naging 14. So, kunti na lang nabili mo, 714. Then on the fourth month, naging 16 yung price, so 625 na lang nabili mo. On the 5th month, 18 na yung price, 5.56 nabili mo. On the 6th month, naging 20 na yung price per share. So yung 100 mo is 5 na lang ang nabili mo. Ayan, ang tanong dito, kumita ka ba? Eh, obvious naman yata, basta tumaas yung presyo. Siyempre, kikita tayo. Eh, ganoon talaga. Okay, let's sum it up. Total number of shares that you purchased, ito po lahat, pag sinumada mo yan, is 42.28. And the last share price is 20. So, multiply mo yan itong total shares mo. So, you've got 845.60 pesos. Awasin natin yung investment mo or yung contribution mo na 600 pesos. That is 100 times 6 months. So, you have a net gain of 245.6. That is around 41% on the period of 6 months. So, roughly 6.8% per month. Okay po? Maganda. Pataas po yung price. Eh, sir na, bagsak na ang market, sabi mo, which is correct. Ito po, scenario number 2. Okay, again, you have 100 pesos per every month na i-invest. So, on the first month, dahil 10 yung price per share, you manage to buy 10. On the second month, naging 7, so you get 14.29. On the third month, naging 5, so yung 100 mo, 20 ang nabili. On the fourth month, naging 6.
yung price. Okay, until the 6th month, bumalik siya sa 10 per share. So you manage to buy 10 also. Okay, ngayon. Sa ganitong scenario na bumaba yung price, kumita pa ba kaya tayo? Ito po, tingnan ulit natin. Let's do the math. So, yung total number of shares na nabili mo for that period is 85.25 po. Dahil yung last price niya is bumalik sa dating price na 10, so i-multiply natin ng 10. So, 852.5. Again, we subtract the total contribution or yung total na na-invest mo, 600, so you have a gain of 252.5. So that's around 42% in 6 months and around 7% per month. If you go back to scenario number 1 na pataas yung price, mataas po ito ng konti. That was 41% only of 6.8. Ngayon po, bumaba na yung price and yet mataas pa rin yung return mo. Okay. Next scenario po, tsaka bumagsak na ng todo, hindi na nakabawi. Okay, again. Bili ka ulit. Okay, yung 100 mo on the first month, you managed to buy 10 shares. On second month, na you managed to buy 25 dahil 4 na lang yung price. On the third month, naging 2 pesos na lang. Talagang bumagsak talaga yung market natin. So, you managed to buy 50 out of your 100. Sumadsad sa 1 peso na lang. So, yung 100 mo, 100 ang nabili. Again, kapawi na ng konti. Naging 2 pesos per share. So, nakabili ka ng 50. Then, on that 6th month, that is 450, nakabili ka ng 22.22 shares. Okay, again, let us do the math. Kung dito natalo tayo. Okay, let us do the math again. Total number of shares is 257.22. Ito po lahat, ang total mong nabili. Dahil bagsak yung price on the 6th month, 450 na lang siya. So, yung total value niya is 1,157.49. Okay po? Awasin ulit natin yung na-invest mo na 600. So, you get a net out gain of 557.49. So, kung titingnan po ninyo, that is 15.5% per month compared to scenario number 1 and scenario number 2. Halos doble po ang kinita. Medyo mapapaisip po kayo, bakit ganon? Bumaba na nga yung price, bumagsak pa, kumita pa ako. Iyan nga po ang isang strategy to mitigate the risk of the volatility in the market is to go with cost averaging. Pero dapat po ito long term. Ha? Okay. Ito na po yan. Ang sinasabi natin, maliwanag po naman siguro yon. Okay po, if you have question, you can throw the question at the end of the presentation. It is said that time, not timing, is the better ally to help build wealth for us. Ibig sabihin yan, ang panahon po ay iyon ang kaagapan natin sa pag-build ng ating wealth o ng ating pera. Okay po? Building wealth requires a lot of discipline and time. Palagi po natin sinasabi yung time. Yung mga bata pa, you have all the time, you have longer time to do this. Huwag kayong matakot na kayo'y malulugi kung dito lang. Kaming medyo may edad na, ay naghahabol na ng time, kaya medyo malaki na yung ni-invest namin. So this is not a get rich quick scheme. Hindi po ito yung sasabihin sa'yo, bigyan mo ako ng 10,000 ngayon, next month ibabalik ka sa'yo 20. Hindi po ito ganon. Kaya kailangan po maintindihan natin. So, maliwanag po na yung cost averaging, ang sekreto lang dyan is consistent investment at a consistent interval. Yun lang po ang sekreto doon. If you invest every month, say 1,000 pesos, do it every month. 1,000 pesos. Okay? Parang ganon. If you invest 10,000 every month or every 3 months, do it every 3 months, 10,000. Parang ganon lang po yan. Okay? Now, we have another rule po of money. They call it the rule of 72. So, ito naman po,
Importante din po na maintindihan ninyo to dahil dito po natin malalaman kung paano talaga nagtatrabaho yung pera para sa atin. Let money work for us. Huwag mong gagawin tatamad-tamad yung pera mo na iwan mo lang dyan sa baul mo. Pagtrabahuin mo yung pera para dalawa kayong kumikita. Ito po ngayon ang rule of 72. This is the rule of money, tawag nila in short, or this is the rule of compound interest. Sabi nga ni Lolo Albert Einstein, tinawag niyang this is the eighth wonder of the world. Nung ma-discover itong rule of 72, or sorry, the power of compound interest, because it is the mightiest force ever unleashed for the amassing of wealth. Simple lang naman po ito. Huwag nating idaan doon sa formula na Einstein na E is equal to mc square. Hindi po dadaan doon. Okay, how money works? Rule of 72 is means 72, you divide it by the percent interest or percent of return of your investment. This is the number of years it will take for a given fund to double. Ito po, kung ilang taon madudoble yung pera ninyo doon sa pinasukan ninyong investment. Ito po example. Halimbawa, yung bangko, binibigyan ka ng 1% interest, which is hindi yata. Ayun, baba pa dyan. Assume na lang natin ng 1 para madali ang magkwenta. Okay po. So, 72 divided by 1. So, that is 72 years. So, madudoble naman pala yung pera ko sa bangko. Oo nga, after 72 years nga lang. Kasi maraming sasabi, hindi madudoble yung pera mo dyan sa bangko. Ay, hindi ka madudoble dahil hindi mo nakakabutan. Kasi nga po, halimbawa, you are at age 20, naglagay ka ng 10,000 sa bangko, kailan yung madudoble? Pag age mo ng 92, magiging 20,000 yan. Eh, madudoble nga. Kaya lang, posibleng hindi mo naabutan. Kaya tama yung sabi na hindi madudoble yung pera mo sa bangko. Okay po? Paliwanag. Okay, let us do some example po ng rule of 72, which is the magic of compound interest. Okay po? Assuming na may nakuha tayong investment na 4% ang ibinibigay. So, ang ibig sabihin niyan, 72 divided by 4 equals 18. So, your money doubles every 18 years. Okay, maliwanag? Now, assuming may isang bata, age 29, ay meron siyang 100,000, in-invest niya yon sa 4% per annum. So, at age 47 niya, after 18 years, magiging 200K yan, na doble. At age 65 niya, nag-retire na siya, may 400,000 siya, 400K. Okay. Okay, let's do it. Dahil bata pa siya, gusto niya medyo naman mataas. Eh, minakuha siya ng 8% na investment vehicle. So that means money doubles every 9 years. So ito na po, at age 29, naglagay niya 100K. At 38, 200K. 47 years, 400K. At 56 years old, 800K. At age 65 niya, may 1.6M siya. Okay? Okay, next scenario. May nakuha pa siya. Gusto niya mas malaki ang maging retirement niya. Pinasok niya sa 12% per annum. Again, at age 29, naglagay siya ng 100K. After 6 years, 35 pa lang siya. Doble na yon, 200K na. At age 41, 400K. Age 47, 800K. Age 53, 1.6M na. Age 59, 3.2M. And at age 65, 6.4M. So, ganun po kalaki yung nilaki ng pera niya. Over these years po, kung makikita ninyo, yung pera ang nagtrabaho. Yung bata, nagsimula siya ng age 29, nagtatrabaho din siya. So, yung kita niya sa trabaho, ginastos niya na yun. So, yung pera niya lang dito ang nagtrabaho. What if dinagdagan niya pa ito, then nagtatrabaho naman siya. So, dalawa silang kumikita. Okay, sample lang po yan. Okay, comparing the difference with 4 and 12%, you will see here on the summary that there is a 6 million peso difference. Eh, malaki na po yun. That is equivalent to
25,000 pesos per month income for 20 years. So, sayang din po. So, yung pera ninyo nagtrabaho para sa inyo, kayo nagtatrabaho din. So, yan po ang ibig sabihin ng rule of money. Right? Okay po, so let us proceed. Bago po tayo mag-invest, meron tayong tinatawag dito na yung first level of investment na dapat po nating maintindihan ng todo. Okay din naman po yun na mag-invest tayo na mag-invest, pero intindihin po natin itong first level of investment. That is, first you have to build a solid financial foundation. Kasi nga po, sabi nga niyan, like building a house, you must build from the ground up. Okay po? So, ito po ang aming itinuturo sa IMG, yung tamang paraan ng pag-build ng solid financial foundation. So, una po, let us secure ourselves. Tayo po ang breadwinner. So, kailangan tayo muna ang proteksyonan natin. We need a protection for income replacement in the form of life insurance. And we need din po a long-term and short-term health care in case naman po tumanda tayo or mag-retire tayo, meron tayong long-term health care. Kasi magastos po ang maintenance pag matanda ka na. So ito naman pong life insurance in case po ito na habang nagbibuild ka ng iyong investment, yun ang nangyari sa iyo, kinuha ka ni Lord ng maaga, meron ka pong maiiwan sa iyong family na replacement ng income mo. Kasi nga po, useless itong mga investment mong dito mo nilagay at wala ka nito, isang malaking aksidente o disgrasya po ay posibleng mawala din yung investment mo. Kaya ito po ang itinuturo namin sa IMG. Now, kung marami po kayong utang, eliminate your debts. Pwede pong dahan-dahan ninyong bayaran yan. Unahin lang ninyo yung malalaking interest, lalo na yung credit cards. At kung ano pa man dyan na pinagkakautangan ninyo habang nag-build up kayo nitong inyong investment. Ito pa po ang importante dito, yung emergency funds. Ano ba yung emergency funds? Ito po ay perang nakalaan in case ng emergency sa buhay ninyo. Whether we like it or not, emergency comes in our life. Dinaanan ko po yan. Now, yan pong emergency fund na yan ay dapat ma-build ninyo na sabi nga niyan, you have to have at least 3 to 6 months of your monthly salary in your emergency fund. Kasi nga po, may mga emergency sa buhay natin. Halimbawa, bumagyo, nasira yung bahay mo, kailangan mong pampaayos nun. Nagkaroon ng lindol, nasira yung bahay mo, or may nagkasakit sa family, or ikaw mismo, or sa family member, na kailangan mong tulungan. So, kailangan mo dyan, yung emergency fund. Yung pong nawalan ka ng trabaho, hindi po yung nawalan ka ng trabaho ngayon, bukas magsisimula ka ng mamalimos at wala ka na pong emergency funds. Yeah, for your information po, since November, wala na akong trabaho. So I'm surviving on my emergency funds. Okay? Now, kung wala po kayong emergency funds at may nangyaring masama dyan sa inyo na kailangan ninyo, halimbawa may kamag-anak na ospital, kailangan nyo yung emergency pambayad, kung may investment ka, mahuhugot po yun. That's what happened to me. So, ganun talaga, ma-zero yun, mabawasan, or maubos, depende kung gaano kalaki na invest ninyo. So, yun po ang pinaka-importante. Okay? So, then, pag lahat po ito yung na-manage nyo na, then you put all your money in investment. Then, secured na itong babaring mo. Secured na lahat. Pamaliwanag po. Okay. Let's do it again. So ito po ang ino-offer ng IMG. It is a complete financial plan. Hindi lang po yung sabi, mag-invest kayo sa mutual fund, mag-invest kayo sa stocks, invest kayo dito. Hindi lang po yun. We are offering you a complete financial plan. Okay, maliwanag po. Dahil po, sa buhay po natin ay may dalawang possibility. What
if I die soon? Kung ikaw ang breadwinner ng company. Or ang isang possibility, dahil mabait si Lord sa atin, what if I live too long? Okay po. So, may mga solution po tayo dyan. If I die too soon, ang solution po is life insurance. Dahil ito po ang bali income replacement mo. Na pag nawala ka, ito nga yung instant money na magagamit ng family mo para mabuhay din sila. May pagpatuloy yung buhay nila. Eh, what if I live too long naman? Pinahaba ni Lord yung buhay mo. Ang solusyon naman dyan is yung investment mo na, yung kita ng investment mo and saka yung long-term care mo. Dapat mayroon pa yan. Dahil magastos po ang maintenance pag matanda ka na. Alam naman natin yan. At huwag nyo namang iasa sa mga anak ninyo. So, kailangan may pondo kayo dyan na yun ang gagastusin niyo sa mag-aalaga sa inyo. So, yan po ang pinuprovide namin ng complete financial plan. Ito po ang summary niyan. So, first, you must have the healthcare, the insurance, the emergency fund, then the investment. Pwede nyo lang po yung sabay-sabayin. Wala din akong problema yan if you can manage it na sabay-sabay. Okay? Now, we have a good offer of proposal sa inyo. Yung IMG, may isa pong product ang IMG na ito pong Kaiser Builder Plan. It has a 3-in-1 features. It has an insurance para maprotektahan yung family ninyo. It has a healthcare for long-term healthcare to protect yourself if you live too long. Okay, yung insurance, of course, if you die too soon, your family is protected. Then, it has an investment. Ito na po yung unang level ng investment ninyo sa mutual funds. So, yung pong investment yan, yung hinuhulog ninyo dito sa Ultimate Health Builder Plan, naka-invest po yan sa mutual funds. So, automatic po, may mutual fund investment na kayo. Okay, this is now, you let your money work for you. Okay po. If you need po a complete proposal of Kaiser, doon sa mga baguhan, you can always approach kung sino po yung nag-invite sa inyo at mabibigyan po kayo ng proposal. Of course, you can talk to any one of us and we can help you also. Alright? Okay? So, adyan na po tayo. Yung pag sinasabi namin kanina, we have explained to you the basic of investment in mutual funds. And also, we have explained to you the first level of investment and how to build your solid financial foundation. Napaka-importante po yun. So now, we are encouraging you to join us in IMG. Kasi nga po, ma-avail ninyo yung maraming benefits. So, ito nga po yung sa IMG. IMG is a one-stop shop. Now, we are in partnership with various financial services companies in the Philippines para maka-avail po kayo ng mga discount or ng ano-ano po mga benefits. Isa nga po dyan sa healthcare, ang partner po namin ay yung Kaiser at yung De Los Reyes Optical. Dito po sa Kaiser, yung napaliwanag ko na kanina, this is your first level of investment. It's a 3-in-1 product. Ito naman sa Kaiser Optical, itong De Los Reyes, meron po kayong libreng frame sa eyeglass ninyo. Dalawa po every year ang pwede nyo ma-avail. Doon nyo lang pagawa yung lens. Then sa life insurance po, meron po kami sa MB Life at Fidelity. Kasi po, balikan po natin, bakit meron pa bang MB Life? Meron na akong Kaiser. Di ba may life insurance na yung Kaiser? Correct. Yun nga po, dapat po malaman natin na yung insurance natin ay depende po doon sa income natin. Kasi income replacement nga po ito. Of course, bata pa naman kayo, aside from Kaiser na may healthcare and insurance, kuha pa rin kayo ng MB Life. Mula lang po dito. Again, kung sino pong nag-invite sa inyo sa mga baguhan, sila pong papaliwanag sa inyo yan. Then, if you join IMG, you have automatic, you have
50,000 life insurance with Fidelity at one-time payment lang po na 500. Alright? So, ito pa po. Investment na naman po tayo. Ito po kanina yung na-discuss natin. Ito po mga mutual funds company po ito. Under ng Ramiro Financials. Ito na sabi ko kanina. Yung Soldivo Funds, PAMI, FEMI, and then ito yung Sun Life. Okay po. ATR Securities. Ito nga po, pag nag-invest kayo sa mutual funds, dito po sa mga companies na to is zero load. Wala pong kakaltasin na entry fee. Then, if you are brave enough na gusto niyo talaga aggressive kayo, tulad ko po, pwede po kayong dumirekta sa stock market investing. Investing po hindi trading. Of course, kung kaya ninyong trading, go ahead. Meron po tayong partner ng MyTrade, which is Abaco Securities. Dito po kayo pwedeng mag-invest ng stocks ninyo. Pag member po kayo ng IMG, although wala po itong discount, but then, bibigyan po kayo ng full support. At bibigyan po kayo ng kung anong stock ang papasukan ninyo, alin ang bibilin, alin ang ibebenta, alin ang i-hold, ganun po. Yun po ang ibibigay sa inyong assistance ng IMG. Now, real estate, investment na naman po ito. So, real estate. Gusto niyo mag-invest sa condominium, mga house and lots. Ito po, just approach us. Vista Land, Ayala Land, SMDC, Megawar, DMCI. Ito po lahat partners natin. Kaya nga po itong IMG sa one-stop shop na ng investment ninyo, hindi na kayo lalabas. Now, ito po naman, aside, hindi po discount na direct discount ang bibigay sa inyo unless may promo sila. You can avail of the direct discount. Ang dito po is, if you buy these real estate properties through IMG, yun pong komisyon na dapat mapunta doon sa ahente nila ay ibabalik po sa inyo. So, parang nagka-discount na rin uli kayo. Halimbawa, may promo kayo ng SMDC, may discount sa mga projects nila. Nakikita ko po sa FB. Saka ex-SMDC po ako, kaya alam ko pa din. And aside from those discounts na binibigay sa inyo, ay makukuha ninyo yung commission. Lumalabas sa discount pa rin yun. Sample na lang, if you bought a 3 million peso condo, at least mga 90,000 to 110,000 doon. Ang commission na mababalik sa inyo. Sayang din yun. Diba? Di pambayad nyo na yun doon sa insurance ng inyong unit. Kaya ito na naman po tayo. May general insurance po tayo. Fire insurance, car insurance, just the same. Pag idinaan po ninyo dito sa IMG, yung insurance ng sasakyan ninyo, ng bahay ninyo, ng condo ninyo, dito po ninyo kukunin through IMG. Again, yung commission po noon na mapupunta dapat sa ahente, sa inyo po ibabalik. Okay po? So, makikita niyo po, it's a one-stop shop kami. So, nabili mong kondo, bumili ka ng sasakyan, papa-insure mo dito. By the way po, doon sa bibili ng sasakyan, ganun din. Idaan niyo rin lang po sa IMG. IMG ang maghahanap sa iyo ng gusto ninyong modelo or brand ng sasakyan. Then, doon kayo makikipag-arrange sa ibinigay nilang agent na malapit sa inyo or car showroom na malapit sa inyo. Then, after the deal, yung commission po ng ahente, ibabalik ulit sa inyo. Okay? Now, we have po mga allied financial services. Hindi ko na po ito isa-isahin. Itong asset preservation service, ito po yung kung gusto niyo mag-preserve yung inyong mga personal assets para pag nawala kayo sa mundo, alam ng hati-hati ng mga magmamana sa iyo, mga tagapagmana mo, at sinasuggest po dito, you form a corporation para makasave ka ng taxes pag ikay nawala sa mundo, kung marami kang properties. Of course, we have po dito mga loans ito sa Globe, may mga discount po tayo, Informatics, and Heaven of Infinity. Although sa Batangas po itong Heaven of Infinity, pwede po kayong bumili dyan ng memorial lot as an investment. Then sa experience po ng IMG,
mas mabilis, mas malaki ang itinataas ng memorial lot kumpara doon sa mga housing lot o sa mga condo. Okay, yan lang po isang tip po yan. Ito sa Batangas po yan. Okay? Now, ito na po tayo. I'm almost at the end of my presentation. Let us control our future. Control your future. Ito na po, nasa ending na po tayo. The future is in your hands. If you want to be wealthy, don't let other people do it for you. Do it yourself. Kaya nga po dito sa IMG, it's a do-it-yourself company. Lahat po ng transaction, ikaw mismo ang gagawa. Yung insurance mo, ikaw ang mamimili kung ano ang gusto mong nararapat sa iyo or kayang-kaya mo, kayo po ang gagawa lahat. Ganun din po kung bibili kayo ng sasakyan. Okay po? So, it's a do-it-yourself company po. Usong-uso po ngayon ng DIY company. Ngayon, magbubook ka ng travel ngayon, gagawin mo lang online. Ikaw ang gagawa. Magbubook ka ng hotel doon sa pupuntahan mong lugar sa labas ng Pilipinas or labas ng Saudi Arabia. Ikaw na yung magbubook ng hotel mo, pati yung ticket mo. Lahat na po ngayon, ikaw na. So, ganun din po sa IMG. Kayo lahat ang gagawa niyan. Para ma-eliminate na nga yung mga ahente, sa inyo mapunta yung pinaka-commission na dapat mapunta sa mga ahente. Okay? Be your own money manager. Ito po ang pinakamahalaga. Nasabi na po natin kanina, understand how money works. Ito po, nakita po natin yung rule of 72. Then, make money work for you. Yan po. Rule of 72 po yan. Kung paano magtrabaho yung pera. So, madali lang po. Huwag na natin iasa sa iba. Tayo na, kaya gawin na natin yan. Of course, if you have any questions or doubt, you can always come to us and we will assist you. Okay po? So, financial independence is not a dream. It is a decision. So, you have to decide now, act now. Huwag lang po yung mangarap ng mangarap. Dahil minsan po, nauwi sa bangungot yan eh. Alright, here are the action steps. First, you have your financial checkup. And we provide you the book study. Join us to become a lifetime member for the cost of $175. Dito po yan sa mga nasa Saudi. Yung sa Pilipinas po, 5,500 pesos lang ang babayaran ninyo ng lifetime membership. Out of that 5,500 pesos. Ganun din po dito sa Saudi Arabia. $175 is roughly 9,080 pesos. Out of that amount, yung 1,000 pesos po doon ay ipapasok na sa soldibo fund ninyo. Automatic na po na meron kayong 1,000 pesos initial investment sa mutual funds. O saan po yan? May mutual fund na agad kayo. Ngayon, kayo na lang ang bahalang magdagdag later on. Sabi ko nga kanina, minimum po ng 500 sa soldibo, IMG soldibo fund. Minimum 500 per month or per week or every 3 weeks, every 3 months. Depende po sa kakayahan ninyo. At kung nabigyan naman kayo ng bonus or 13th month pay, ilagay nyo na po doon. Dahil sa study nga po, tayong bansa, sa lahat ng bansa sa Pilipinas, sa buong mundo, Pilipinas lang ang may 13th month pay. Tandaan po ninyo yan. Walang ibang bansa sa buong mundo na nagbibigay ng 13th month pay kundi ang Pilipinas. So, assuming you have 13th month pay of 20,000 per year, i-sacrifice mo lang 6 years. Ipasok mo yon sa investment. At 12% po, that's around 10 million. 10 million yata in 40 years. So, mag-sacrifice lang kayo ng 6 years na hindi nyo gastusin yung 13th month pay ninyo, magiging 10 million na yan. Okay? Alright? So, most important po, build a solid financial foundation. Ito na po yun. Huwag po kayong matakot sa pyramid. Palagi ko pong sinasabi as an engineer. Pyramid is the most stable structure on earth. So, ito nga po, build your healthcare, yung increase your cash flow. So kung sinasabi namin dito,
how to increase your cash flow po. Isa na doon is you join us in IMG. Gawin ninyong business ang IMG. Total, nag-iisip din lang kayo ng kung ano-anong business eh. Why not? Join us in IMG, in the financial industry. May hiwalay po tayong usapin dyan. At if you want to join us in IMG, we can assist you sa lahat ng steps na gagawin ninyo. Then, you must have your healthcare, have your life insurance, manage your debt, reduce your liability, have an emergency fund, and build up savings and investment. Ito po yung tamang solid financial foundation. Alright? Di ba na po? Okay. The time to act is now. Huwag pong bukas, huwag next week, huwag next month. Ay pagkatapos ng pandemic, nako, you are too late. The time to act is now. Join IMG and join the B1 team, ha? B1 team kami. Bakit? Why B1 team? Sasabihin ko po, because with us, blessing and opportunity never end. Okay po, thank you po. Diyan po nagtatapos ang aking